Hello guys, Carl nga pala to at welcome sa ICTV. Kahapon nag-post ako ng image dun sa Facebook group ng ICTV. Okay, ito yung image, drop your car below. Sabi ko dyan, comment mo yung picture ng kotse or project car mo below at i-feature natin next video. So eto na yung video na yun. So sa video na to, sisilipin natin yung mga kotse nyo o yung mga project car nyo. At syempre, shoutout ko na rin yung pangalan nyo at saka yung mga kotse nyo. Okay, so simulan na natin. Simulan natin dito ay Sir J.A. Paloso Jr. Shoutout sa'yo, Sir J. Yung pinasa niyang picture, Mitsubishi Estrada 1998 model. Sabi niya, 22 years old na, lumalaban pa rin sa kargahan. Bahala na luma basta hindi hulugan. Okay ng luma basta hindi hulugan. Comment down below kung ganito rin ba yung mindset nyo. Kung may karamihan ba na ganito yung mindset na yung kotse nyo dapat bilhin nyo ng cash. O yung may iba namang mindset na okay lang naman na hulugan basta may pera naman na panghulog. Parang ganun. Kung makikita nyo sobrang busy pa nitong kotse na to. Parang lagi siyang ginagamit pang pick up talaga. Next tayo kay JM Manzano. Shoutout sa Sir JM. Okay, ang kotse niya Honda Accord ng kulay puti. Ang kwento niya dito, bumili siya ng Nissan tapos iniswap niya sa Accord. Dream come true, nakuha ko na din yung matagal kong pinapangarap ang magkaroon ng sariling Honda. At sa ngayon kasalukuyan siyang nasa talyer, papagandahin ko ito ngayon at project car ko, Lods Honda Accord EXI 5th Gen 1996 model. At nasa talyer pa ngayon. Siguro abangan na lang namin kung kasusunod ko ano na yung lagay ng project car mo na yan, Sir JM. Kasi nagkaroon din ako ng Accord dati. Yung last ko na Accord, binitawan ko na, nilet go ko na kasi sobrang mahal talaga ng maintenance. Kapag ka second hand talagang lagi kang may pinapagawa. Good luck sa project car mo. Abangan namin yan sa mga susunod na video kung naayos na ba yung Accord mo. Next naman dito kay Sir Nathaniel Magapan Esteban. Sabi niya, bike lang po muna habang nag-iipon. Wala namang problema yon kung bike muna. Mas matipid pa nga yung bike kaysa sa gas consumption ngayon ng mga kotse. Goods lang yan. Bike muna. Next kay Sir Romiel Rom. Toyota Hiace Deluxe. Hindi po ako nangunguha ng bata, yung mga mababagal lang. So, meron ngang trend dito, mag-ingat tayo yung sa mga nangunguha ng bata. Hindi daw itong van ni Kuya Romiel na kulay puti. So, alam niyo naman yung mga puting van, baka mamaya bigla ka na lang dukutin. So, nakikita ko itong mga Hiace na to. Nire-racing din to sa mga drag race. So, ewan ko kung nire-racing din ni Kuya to. Shoutout sa Bunso Autoworks na sulat doon sa baba. Next si Alvin Abling. Bike muna sa ngayon, idol. Grabe yung bike mo, sir. Suggest ng upgrades. Dapat naka-recaro na yan next video. Hindi ko alam kung sa Google mo lang nakuha to, pero okay, next kay Sir Don D. Cesa Print. 90s model pero all around van na pretending elf Kia Pregio. Kahit sobrang tanda na, 20 years old pa rin ang mga kotse, may maintain pa rin tsaka ginagamit pa rin talaga pang business. Ano ba tong business nyo, sir? Bakit naghahakot kayo ng lupa sa sasakyan? Lupa ba yan, sir? Anong klaseng lupa yan? O kayang klaseng lupa to? Yan, shoutout sa inyo sa Kia Pregio, Sir Don D. Next kay Ramon Barameda III. Shoutout sa inyo, Sir Ramon. At meron siyang Toyota Light Ace. Una napansin ko din sa Toyota Light Ace niya, meron siyang Japanese na nakasulat dito sa gilid. Parang yung kay Takumi. At ito namang yung napansin ko rin yung headlight niya. Ganda nung ganda ng Light Ace niya. Sobrang kinis, sobrang kintab. Tingin ko pa to, bagong repaint pa. Napansin ko rin yung headlight niya, merong parang X. Nasabi nila, yung ibig sabihin daw ng X dyan, pagka nilalagyan ng tape na X yung headlight, para daw pag nabasag yung headlight, hindi siya kakalat masyado. Okay, sa mga racing ng motor, kadalasan ginagawa yon, yung merong X dun sa headlight. Hindi ko alam, pinang-re-racing mo ba to, sir? Next tayo kay Sir, hindi kotse yan. Ano yan Traktora yata to. SD100. Pero may nakita akong Volvo. Gumagawa rin pala yung Volvo ng mga traktora. Shoutout sa iyo, Fairlen Pineda Alipio. Next naman, Sir Omar Aguirre, CB3 1992 Honda Accord. Shoutout sa iyo, sir. Ang ganda na Accord nyo. Tsaka yung mugs niya. Yan yung gusto kong mugs. Yung silver o chrome. Yan yung gusto kong mugs. Kasi gusto ko yung mga VIP look ng mga sasakyan. Ayoko ng puting mugs. Ayoko ng itim na mugs. Gusto ko yung umikinang na mugs. Next naman kay Sir Roy. Meron siyang 1994 Central Lec. Okay din yung mugs niya. Hindi yung mga gusto kong mugs, pero itong mugs na to, hindi ko masyadong gusto tong mugs na to. Pero maganda siya. Yung parang shuriken na mugs. Maganda siya para dito sa sasakyan na to. Gusto ko hindi yung mga shuriken na mugs. Ang gusto ko yung mga parang kalesa. Yung maraming... Next, dito tayo kay Jabez Joshua Aguilar. Sabi niya, pwede ba sir matandang kalabaw pero humahatak ng 10 katao? Pwede sir. Grabe. Ganda naman ng nyo. Ganda ng Tamaraw FX nyo. Mukhang inalagaan kasi alam niyo yung mga Tamaraw FX ngayon para siyang
siyang mga pintura, tuklap-tuklap na. Yung headlights, basag-basag na. Itong kay sir, yung mugs, okay pa. Yung itsura niya, ang ganda pa. Makintab pa. Tinted. Halata mo naman inalagaan talaga. Pinakita pa niya yung tatlong anak niya na nakaupo dun sa hood nung sasakyan. Meron ako naaalalang meme dito sa may mga batang nakaupo dun sa hood ng sasakyan. Sila daw yung next generation na magmamana nitong Toyota Tamaraw ni sir. Ayan, shoutout sa inyo. Meron na agad kayong kotse. Pagtandaan nyo. Next naman natin si Neil Kevin Bautista. Sabi niya, hello Kuya Carl, yan lang ang sa akin. Okay, nice. Ano ba to? Isan Sentra ba yan? Ganda ng tanawin dyan sa lugar niyo sir. Parang ang sarap mag-road trip kasi diretso rin yung kalsada eh. Next naman natin tong kay Glenn Nacionales. Shoutout sa Sir Glenn. Meron siya naman ditong jeep. Itong jeep niya parang kakaiba. Nilagyan niya ng LED light sa taas, LED light sa baba. Nagagandahan ba kayo dito sa mga LED light dun sa ilalim? Kasi ako dati, tutuwa ako pagka meron ilaw dun sa ilalim. So para sa akin maganda siya. Sabi nila mapangit daw. Meron talagang mga tao sa car community na ayaw ng ganitong trend yung mga ilaw sa ilalim. Ewan ko sa inyo pero sa tingin ko ang ganda niya. Pasko na daw kaya mukhang Christmas light yung jeep nila. Next tayo kay Eric Kuyugan. Sabi niya, beep beep PH16. Ito yung kotse niya. Tingin ko, Honda ESI. Yung pagkaka-setup niya dito, yung team niya kulay dilaw. So, kung makikita niyo kulay dilaw yung headlights, kulay dilaw din yung nasa gilid. Next naman kay Sir Rus Magtoto, pampamilya lang sir, sabi niya. Okay, ito yung L300 van niya, pampamilya pero ang ganda ng mukhang formado, ganda ng mugs. Okay, shoutout sa inyo Sir Rus. Ito naman tayo sa project car ni Sir Rodolph Gloria Hospital Jr. Sabi niya, ito yung project car ko, boss. Di pa tapos. Project Ferrari. Cheap pero sulit. Okay, nakikita ko naman na Ferrari talaga yung kotse mo, sir. Ako naman doon sa badge. Ferrari, tol. Pero okay yung pagkakagawa mo dito, sir. Guys, kanya-kanyang trip yan. Gusto mo lagyan ng kung anong badge yung kotse mo. Kung Toyota yan, lalagyan mo ng badge na Lamborghini. Walang huhusga sa inyo dito. Huwag lang kayo mambabangga. Shoutout kay Kim Enriquez Victoria of Padec, Batangas. Shoutout sa inyo, Padec, Batangas. Gusto ko yung kulay niya. Kakaiba yung kulay kapag ka green na matingkad yung Civic. Kasi mga kay Sir Well Hiasa Pico, 2022 WRX Subaru Idol from Cali, California. Mga nanonood nakakaabot sa Amerika, California. Kita nyo naman, finlex ni Sir yung Subaru habang kinakargahan ng gasolina. So yun ang flex. Sobrang mahal na ng gas ngayon. Flex na yun kapag nandun ka sa gasolinahan, pinapakargahan mo yung kotse mo. Next naman dito kay Sir Mel J. Gomez Mosqueda. Okay, truck nyo ba yan, sir? Sana lang naka-handbrake yung truck. Kasi siguro last picture mo na yan kung di naka-handbrake yung truck. Okay, di mo naman project car to, niloloko mo ako eh. Sir Jason Paul Castro sa Lingbay. Ito yung kalaban ni Mr. B na kotse. Yung lagi natutumba. Marvin Renasha. Toyota Corolla 1990. 12 valve 2E engine. Okay, lupet. Ganda sir. Ganda. Salamat po sa panonood. NJ Asprek, Mazda 3 2.0. Ganda talaga ng mga Mazda 3. Ganda pa rin ang aesthetic niya kahit yung mga bagong Mazda. Mazda 3, Mazda 2, lahat ng Mazda. Ang gaganda ng design. Kung sino man yung designer ng Mazda at binibigyan ng mataas na sweldo kasi ganda talaga ng mga kotse nila. Dapat yun yung mga kinukuha ng mga Toyota, Honda sa mga design nila, yung dinedesign ng Mazda. Next naman kay Zach Bibit, GSR lang sir. Okay. Tinakpan mo naman yung GSR mo sir. Kung ibebenta mo yan siguro, yung black GSR mo. Kung pinicturean mo yan sa marketplace, pinost mo, kung di ka nakapwesto dyan, 200,000. Pag nakapwesto ka dyan, 300,000. Ayun ang nagtataas ng value talaga. Yung pag-upo ni sir dyan. Okay, yun lang po i-review muna natin ngayong araw. Sa mga susunod na po yung iba, sobrang dami po. Alam ko may nalampasan ako sa mga kotse na pinost nyo dito sa page. Comment nyo na rin yung feedback nyo kung gusto nyo yung mga segment na ganito. Na tinitignan ko yung mga kotse nyo, nagko-comment ako, nagre-react ako sa mga kotse nyo. Dun sa next reaction video ko, pag-usapan naman natin yung mga kwentong huli nyo. Nahuli na ba kayo ng MMDA, ng Poso? Ano yung pinakamasaklap at pinakamaganda, pinakakaibang kwentong huli na meron kayo? Syempre lahat naman tayo siguro nahuli na, yung mga matatagal na ring driver nahuli na ng pulis. Iba't ibang mga dahilan. Pero gusto ko malaman yung story nyo, comment down below. At sa susunod na video, magre-react ako sa mga storya nyo kung saan nahuli kayo ng MMDA, dinaya ba yung huli sa inyo. Okay, comment nyo below dito sa video na to. Sa mga nasa YouTube, mag-subscribe kayo at salamat sa panonood.